Ito ang kwento ng hiwagang. Kailangang mailagay mo yan sa liig ng leon bago mag-ikatlong araw at ikatlong gabi. Dahil tuloy na niyang malalanta. Dahil sa ikatlong araw ay tuloy na itong mawawala ng bisa. Hindi na maibabalik ang sumpa ni Prinsesa Minerva. Yun lang at biglang bumaksak sa kanyang kamay ang kwintas na yari sa malimuyok na bango. Itong kasing linis at puting ng nieve. Inutusan din siyang baliktarin niya ang kanyang suot para hindi na siya muling maligaw sa gubat. Daling yun paalis na si Daniel sa kagubatan matapos siyang kausapin ang reyna ng hangin. Pero mabilis siyang binigyan ng bala bago siya umalis sa pook na yun. Sandali, binata. Sandaling natigilan ng binata nang hinahanap niya ang hangin ng taon siya sa punong kahoy nang mapansin niyang sumasayaw ang mga dahon nito sa puno. Bago mo harapin ang ministro, ay doon ka muna isang bukal na matatagpos sa ilalim ng puno. Ang ugat nito ay bukal ng tubig, hindi maling lapitan nito. Dahil tanging kantada lang sa lugar na yun ang nakakakita sa bukal na yun. Makikita mo lang kung mahuli mo ang isang bubuyog na kumakanta sa tabi ng kanyang bahay. Na matatagpuan mo ito sa taas ng punong kahoy. Magagawa mo lang yun sa oras na mo niya ang dala mong petals at doon ay matutulog siya sa oras na mami niya ito. Kung siya ay makatulog, hawakan mo ito at itapat mo sa iyong mata. Doon mo palang makikita ang bukal na tubig nagmumula sa ugat ng punong kahoy. Kaya muli naman siyang binigyan ng petal na kakaiba sa ibinigay sa kanya ng mga halimuyak na amoy na isang bulaklak. Nang mga sandali yun, nilisan ni Daniel ang pook na yun. Mabilis niyang binagtas ang mahiwagang kinaroro ng bubuyog para makita niya ang bukal na tubig nagmumula sa ugat ng isang puno. Gamit ang kanyang puting kabayo, pansin niyang pagod na ang sinakas niya at sandali siyang bumaba sa likod ito at naupo sa ilalim ng punong kahoy. Ay, pahinga ka na rin puti. Nawala sa loob niyang sabihin ang mga bagay na yun. Nang hindi niya inaasang biglang nagsalita ang kabayo sa matagal nilang paglalakbay, ngayon lang niya narinig magsalita ito. Nagsasalita ka puti, biglang tumingin sa kabayo, si Daniel. Sino pa ba ang magsasalita bukod sa iyo? Siyempre ako, na kabayo. Ikaw talaga? Biglang nagulat na lang ito. Ilan muli si Daniel sa at tinig ng maigi ang kabayo na kanyang sinasakyan. Ang tagal mo na akong kasama at sa likod ka nakasakay sa akin, hindi mo ako pinagpapahinga. Pasensya ka na. Kala ko hindi ka napapagod. Ano, kalabaw lang ang napapagod? Kahit kabayo kami, marunong din kami mapagod, no? Pasensya ka na, sabi ni Daniel na masandali patuloy lang sa pagkain ng damo si Puti. Bakit niyo ka lang nagsasalita? Matagal na tayong magkasama. Hindi ka naman nagtatanong. Ako magtatanong? Natawa na lang si Daniel sa kanyang narinig sa kabayo. At least nagsalita ka para may kausap ako. O ayan ha, hindi na ako boring, sabi ni Puti. At least napatawa mo ako ngayon. Kabayo ko, no, hindi ako komedyante. Pero kaya mo naman sabi ni Daniel. O siya, matulog na tayo. Na mga sandali, hinanda ni Daniel ang kanyang sarili sa pagkahiga sa ilalim ng punong kahoy. Nang mga sandali yun, matamang pinagmasdan siya ng kabayo. Walang alam si Daniel na isa rin siyang ministro ng kanyang amang hari. Katulad na isinumpa siya ni Prinsesa Minerva. Mahigpit ang pili ng mahal na reyna. Nabantayan kita sa iyong paglalakbay kasama ko. Itataya ko ang buhay ko. Iyon ang mahigpit na pili sa akin ng mahal na reyna. Nang mga sandali iyon, nakabantay ang kabayo sa prinsipe na si Daniel. Alam niya kung paano nakarating sa Tagalupa si Daniel para iligtas sa kamay ni Prinsesa Minerva ang bata sa utos ng kanyang ina, prinsesa. Kaya ang kasama ng prinsipe nang tumakas sila sa karya nila sa Encantadia at napadpad sila sa kubo ng mag-asawang magsasaka na iniwan niya sa harap ng kalampinto. Dahil ng mga sandali yun, nag-isang kabayo na ang ministro. Hindi niya iniwan ang prinsipe
kahit na siya ay naging isang ganap na kabayo, ng mga sandaling nasa bukod siya, doon naglalaro ang bata hanggang sa ito'y nagpinatak. Itutuloy po sa susunod na episode 4. Marami po salamat. Pwede po kayo mag-share, like, and subscribe. Kung nagre nyo po, pwede po kayo mag-comment. And shoutout po sa mga tagapanood, mga nagmamahal sa akin. Marami po salamat. Bye! Thank you for watching. Next episode,